6:43. Ingat sir. Ingat. Doon o, sa may daanan doon o, doon tayo dadaan. May tao, sige. Bilis nila oh. Oo. Agresibo. Dahan-dahan lang ah. Dahan-dahan lang. Ang bilis mo naman. Nakatakot yata. Ang ingay. Okay, go. Ang sarap, ulitin pa natin. Dan. Oh, ingat, Dan. Si Saddam. Si Saddam Abi. Oh, ingat kayo, ingat. Ingat. Woo. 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 Kamusta mga boss? Boss, kamusta? Narado tiging. Sir. Boss. Shopee! Boss. Boss Jules. Sir. Ay, Hokage! Yes! Hokage ng Santa Maria! Magayo. Anak ang magayo. Kalakat! White rice. Anak ni Councilor. Boss. Nakasama ko na dati. Akit kami sa Akampor, Akam 5. Sama ng Santa Maria. Okay. Oh, shout out. Sino may shoutout dyan? Shoutout kay Mang Jose. Carlo. Ramon Kinijolo na Shoutout kay Ramon, Jolo, Juban, mga naiwan. Nico. Boss, pa-shoutout kay Mick Mac. Doon nag-i-spray. May vlog ka ta sigarilyo. Uy. Watch out, watch out. Pasyawaw, sawawaw. Pasyawaw, bakit ka bumo ka na? Ayos! Ayos! Okay. Pasyawaw, bakit ka bumo man pautin ta damdaman. I vlog. Oh my God. Let's go! Oh, okay. Hindi man lang ako guys. Yan. Umaambon. Sarap, okay. Sir! Men, bakit kong tandak man damdaman? Mamaw yun ah. Nakapahinga na kami, tara na ulit. Aakyat, di susuko. Shoutout sa asawa kong hindi ako pinayagan. Pero nakagala pa rin. Dani labor boy tayo ah. Di labor boy tayo. Anong sa akin nakita je chiksi dyan tay. Umapoy matarik. Diretso to, masarap.
Boss, good morning. Natarik ate ko nak. Direk sarden jay. Aging nayat tayo damdama dito yun eh, no, pababa. Tumugulan na tayo ating parte. Ahon, Santa Maria! Woo! Woo! Oh, IPBC ano? Sing! Support naman dyan! Oh, may athlete. Santa Maria mo lang yun. Ay, ano din? Ayos lang, boss. Kaya yan. Hindi ka na pala. Ako na lang ako ko yun. Bye-bye, mag-engineer. Agated? Kamaligaw? Okay lang, ilusubkan. Nagpaspas lang, paspas! Ito nag-jay Baiso. Nagusto ka hoton, boss. Eh, kung may stage po. Wala sa limutan. Ay Carlo. Kasak na yun. Shout out kay Pare Ramon. Ribog, wala na ngayon. Shout out sa tindahan sa taas. Bigyan mo ito. Bibili lang ako ng suka. Nakap lang ako. Nadayo niyo doon. Ang aming lover boy. Umigay din na isan. Sir. Ayos. Yes, good morning. Idol ko to. Sabay kami aakyat. Hanggang sa 5 lang, okay na. Oo, hanggang sa kapihan lang. Okay na. Ito yung bike niya. Wapo yan. Wala. Budget meal yan. Budget meal. Budget meal. Puro mga budget meal lang ride hanggang mabanog. Nayay ka nakakil ako saya. Nakatawag na paulo niya. Saya. Tumbingan na. Naumbisyo na. Ako baka maabot ang kapurno na sando Sir Bob. Si kami asigurado. Mga nakita ni forum ko. Nimulitan sa ako. Kita-kit sa kwan ko na ni Sir Mau. Okay. Malado na pa. Wait. Hindi kami kailangan masapa. Guys. Wait. Ahon. Si Bats. Riggs. Saan ka nagtataka na ka? Yan ang view. Woo. Sayang, umay daw ko man the jigs. Woo. Ano ka pa yung nag-pitch si boss? Ay bro. Nabayag mo tayo? Nabig magaya man. Nakasanayan mo na. Inyusok lang din. Inyusok. Ata J pa si cake niya. Sir. Dakal de, may tulong na ako
Ay. Oh. Ay ni. Ni mi ko na eh. Naganan. Raymond. Gumapo ka Sir Raymond. Ah. Nay, magbagay mo ata Arbe. Ah. Sir, kayo, may sato daw, nabutang kayo dyan. Abis. Ikaw, nagsato dito, sir. Hindi sir mo, nakamotor, ata na eh. Ana. Sakit sa bike, anak. Muna sir, tayo na. Kayo pa nagkaor na lang. Guwapo ta bike mo. Idol. Katuwang kayo pa idol. KTM. Brande. Ah. Manajay, wow, pamalamalig ko. Grabe, nagtutudo. Guwapo sir. Nakwa, yayam. Neti. Kaya kayo kapiasar. Yay, kampay. Balik na tayo. Ate te idol ko. Nagan na pala ang mamaw. Ngam na ta motor. Kaor. No, KTM. Eh, sir. Ay, sobrang Kaor ka. branded. Sir, ingat. Oh, sige, ingat. Minsan nagpagbay ka. Tama na. Nag-awis lang motor kagaya. Budol. Yan si Sir Raymond. Kampay lang, kampay. Talagang mamaw ti Churamon. Lang ay Puro manap sir. na di pang pro. Di batang Ang yagit. dito ang view deck. Oh, di na mo sumurod daw ka. Eh, di ka dati dyan. Nagbati na ako. Di ka dati dyan ay. Sakit tumang ni Imanay, nakakaya na. Patag, nagbati ko pa nagikot. Ah, explain kasi ay. Sakit tumang na talaga. Wen saron may met kasi ayon. Kaduang ko, skol, surok na doon. Ikutan to na masiminta. Hello, Shopee! May sapi ka nung kastoy. May sapi nga kastoy tiya. Walang alikwan ata. Burrito ka ni Brian. May salang alikawan, walang ni Brian na burrito. Tapos nakita na yung nga banda. Ah, Gagdayo pa yung magkayang. Ay, kaduhay mo na ni Brian, sir. ano sa baling nga Brian. Ay. Awisak ke dalakad sir ano. Oh, si Sir Raymond bilang pinang akyat niya dito. Nalaglagan, sir. Hindi, ararami din na pwede ka. Arabigay ulit hindi na. Arbi. Pero nakutong ako di damo sir. Nakot pa yung narimon, hindi nag-trial up. Si Papa Jack din. Ah, jigar TV mamaw ka gud dia. O tata mamaw ka pala. Ano ito? Butso ka na. Medyo dumagsin kami niya. Idiretso mata tam. Gusto ka kotong kinirimo na dito nag-trial up. Sa kotong. Dapat isang butin na sumo. Awan eh, COVID mo tatay. Gamin nung nalagantan ti... Awan ni Pangilon. Bili ba garo ni nagpiksa dato eh. Nagmaliko la garo din nga, nagmaliko kami. Kabigatan nagbagyo pa eh. Nagpiksa resistensya no. Pataray ni J-Babe. Dapat lumaban di kwa eh. Tour. Diri-diretso nga. Sampay sir, mapagpugsat pa eh. Ayos lang sir. Yes lang sir, panubak. Kinana. Nagsubli ka pa eh. Nabating helmet. Bata yung hindi ba ba? Okay ba na? Sako na yung makabitin na liter. Ayun nga ba yung sabi ko yung tikubo-kubo. Boss. Ayos lang boss. Oh, shout out. Shout out yan. Shower out. Shower out. Shower out. Hintayo pa jay kwa, jay bunton. Hello Shopee. Hello, Shopee. Pa-shoutout kay Jobert Malbog, Nico,
Juban, Michael, wala kayo ngayon. Hi vlog, welcome to my guys. Na ito, nag-aantay pa rin. Maraming naiwan. Iba na kasi yung malalakas eh. Taga tayo kayo niya. Kakadwa yun ni The Clarence. Ay narami ng grupo. No. Tumbling mo. Tumbling. Nagtumbling tata? Di, nagpumaba tayo. Kano? Sige naman. May laman pa yan. Diba mo na? Buntog dati ko away. Musregs. Apa yan? Tumbling. Nakaduwa mo tayo. Ayun! Christmas tayo, taba ka ka. Nakaduwa mo tayo eh. Kumiksak kugtata. Hanga ka ba eh. Muli ato yun na isang rider side. Ang mga pa. Okay. Sita kang ko atang kay pulutok niya yan. Kuha niya. Manok na pula. Wala. Pinikpikan. Pinikpikan nga baboy. Mag-noodles na tayo. Kuha ka, mag-ano ka na, dalawa. Oops! Itlog ko ba? Naman mong na pala. Okay, Ryan na. Nag-angupon nga eh. Maambon. Pag ito, bumababa na. Mamaya awan na kayo makamit dyan. Ha ha ha! Lamig! Nabiting ka sama. Ay sabi. Ate lamang na yun. Hindi na makita yung bundok. Medyo kaputi kaya niya. Inayatay lang, inayad. Inayatay lang. Dahan-dahan lang po tayo. Kasi madulas. Kayo na kayo. Inayad lang Paulo ah. Safety first. Dahan-dahan tayo lang. Hindi tayo madisgrasya. Ganito lang muna. Sarap magbike. Downhill na patag. Nalalayan natin mga kasama para ano, huwag tayong mabilis. Sige, awisin na yan, tagat yan. Sige, man. Yan. Yan. Inayad, inayad.
Inayad, inayad. Ito. Kaya Sir Raymond, muna kami. Ano yan? Hop! Ano yan? Ano yan? Ano yan? I-upload ko to. Ang sarap mag-bike! Ang lamig! Ang lamig-lamig! Dahan-dahan lang tayo mga kaibigan para walang mga disgrasya sa atin. Dahan-dahan lang. Oh. Ayan. Ayan, diretso. Ayan, diretso. Sapato. Eh, nabasan niya. Oh. Tapi. Wala. Wain, masit ka ata. Yung kuya po niya, magpangkay. Nabudol kayo niya. Oh, dahan-dahan. Dahan-dahan. Dahan-dahan tayo. Mas, relax. Dahan-dahan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Narigat madisgrasya. Up, dahan-dahan. Madulas. Alalay. Ewan. Para ano. Shopee. Dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan tayo kasi oh. Lalay tayo lang ha, lalay lang ha. Madulas. Dahan-dahan tayo. Kailangan woohoo! Ang lamig!
dumadaan dyan, oh. Maano dyan. Maraming buhangin dyan. Yun, oh, dyan banda, oh. Mabuhangin, ano. Yan, oh, yan. Delikado dito. Delikado dito. Morning! Woo! Naligo na kami! Nagligos na yun! Uy, tatalsikan ako doon ah. Oh yeah. Yeah, una ka lang, boss. Nabasa na tayong lahat. Wala pa naman akong plastic. Nagmayat niya tagbike. Rain or shine. Switchback. Hoy, mo maging tatakbo. Yeah boy, lumalakas ang ulan. Bumibigat yung sapatos. Nabasan. Hey boss, gaya ka man boss. Maraming natambay doon na ano, mga itibiti. Hindi na kami ito. Diretso na to.
High five. Yeah boy! Sarap mag-bike! Ulan pa more! Si Boss Julius, si Renz Paulo. No, dito. Pinanakan tayo sa likod ng mga trangko para magaan lang ang pedal natin. Yun ang technique. Sinamali. Tutuan niya trangko, makalasaan ka. Silatan. Si Boss Hokage ng Santa Maria. Shout out Boss Hokage. Ayos ang ride. Ayos, suabe. Dito na tayo sa San Nicolas. Bayan ng San Nicolas. Ayos. Ayos boss. Santa Maria MTV. Ayos. Ibat. Masuk pala si bro. Kumpay tayo. Yang mau mami. Gak mau. No use. Boss Hokage, nice meeting you. Hokage ng Santa Maria. Yehey! Kahit saan makarating. Hokage yan. There. Oh, dito na kami sa Santa Maria, Alipila. Tungkol sa ata, di ba? Boss Jules, nice ride. Nice ride, boss. Kala ko madadalhin mo. Ay, ay, ay. Ay. Next ride.